Hi, my name is Dok Sagans and welcome to my channel. If you're new here, please click the subscribe button and notification bell so you won't miss any of our tips and tutorial videos. In today's video, we will talk about stock market. Ano ba ang stock market? Paano pa mag-invest sa stock market? Saan pwedeng mag-invest sa stock market? Sinong pwedeng mag-invest sa stock market? Paano pa kumita sa stock market? Gusto mong malaman ang sagot? Then please watch this video. Okay, let's start. But before anything else, I would like to thank you for dropping by. Salamat sa pagbisita sa ating channel. And congratulations dahil nandito kayo. At alam kong gusto nyong matutong mag-invest sa stock market. Kasi alam nyo, out of 100 plus million na katao dito sa Pilipinas, only 1% ang nag-i-invest sa stock market. Kasi nga, kulang sa kaalaman at walang idea kung paano or ano ang stock market. And that is why I created this video para makatulong ipaalam sa mga taong gustong mag-invest sa stock market. Kaya simulan na natin. And by the way, Bisaya po ako at pasensya na at nahirapan sa kalisod, but I will try to speak in Tagalog para maintindihan ng karamihan. Okay, ano ba talaga ang stock market? Paano mag-invest sa stock market? But before natin sagutin ang katanungan na paano mag-invest sa stock market, let's define first what is stock market. Ang basic meaning ng stock market. If mag-search ka sa internet, ang stock is defined as simply shares of ownership in a corporation. Thus, anyone owning stocks or shares of a company is called shareholder or stockholder. So, ang stocks pala ay isang shares ng ownership. Kung in Tagalog, parang parte ng pagmamay-ari ng isang kumpanya. Sa Bisaya, bahin sa usa ka bahin sa panag-iya sa isa ka korporasyon. Ganito kasi yan. Mostly of big companies or big corporations, open yung ownership nila sa public. So kahit sino pwedeng bumili ng stock or share of stock sa isang malaking company. So kung ikaw nakabili ka ng shares sa stock sa isang big corporation, ang tawag sa iyo ay isang shareholder. So isa ka sa nagmamay-ari ng isang kumpanya based sa number of stocks or shares na binili mo. So yun ang definition ng stock. Ang market naman, it's simply a place to buy and sell. So dun tayo pwede makabenta at makabili sa isang palengke. So in a traditional market, kung pupunta ka sa isang palengke, makabili ka ng bigas, isda, vegetables, or kahit ano na makikita mo sa isang traditional market. But sa stock market, isa itong palengke, ngunit ang binibenta at pwedeng bilhin ay stock or share of stock. So, a stock market, by definition, is the place where people converge to buy and sell shares or stocks from different corporations or companies. So, ang stock market pala ay isang lugar or isang palengke na pwede kang bumili at magbenta ng shares ng isang corporation or ng isang kumpanya. May ganun pala. Saan yun? Pwede ba tayong makapunta doon anytime?
Makikita ba yun or available ba yun anywhere sa Pilipinas? Opo, may stock market po tayo dito sa Pilipinas kung saan pwede tayong makabili ng shares sa mga malalaking kumpanya o korporasyon dito sa ating bansa. But before natin tuklasin kung saan yan at kung ano yan, tingnan muna natin kung anong mga companies na pwede tayong makabili ng stocks or shares. Dito sa Pilipinas, mahigit kumulang 200 companies na pwede tayong makabili ng shares. Nandiyan ang Jollibee, ang PLDT, yung Ayala, Robinson, San Miguel Corporation, yung Globe, yung SM, Meralco, yung BDO, yung Philippine Airlines, Aboitiz Power, Metro Pacific or MPI, BPI, at marami pang iba. So ito lang yung mga tinatawag nating blue chip company, yung malalaking kumpanya na in the past year nag-i-excel talaga sa stock market. So saan tayo pwedeng makabili? Kung gusto kong bumili ng Jollibee or BDO. So ang stock market natin dito sa Pilipinas ay ang PSE. So around the globe, may mga stock markets like yung sikat sa New York, yung NYSE, New York Stock Exchange, nandyan din yung Nasdaq, Shanghai in China, in London Stock Exchange, in Japan Stock Exchange. Dito sa Pilipinas, ang stock market natin is Philippine Stock Exchange Inc. or tinatawag nating PSE. Si PSE or Philippine Stock Exchange, siya yung nag-provide, nag-maintain at nagbubuo ng isang market intended for purchase of stock. Actually, hindi lang stocks. Nandyan yung bonds, warrants, and any other forms of investment. So, yun yung rule ni PSE. So, ang PSE natin ay matatagpuan sa Manila. So, paano yan? Balik tayo sa ating tanong. How can I invest in stock market? Paano makastart mag-invest sa stock market? Pupunta ba ako sa PSE or Philippine Stock Exchange sa Manila para bumili ng stock market or ng share? Or pupunta ako directly sa isang company? For example, pupunta ako sa Jollibee. Sabihin ng cashier, "What's your order, ma'am? What's your order, sir?" Sabihin ko, "I want to buy shares." O bibili ako ng share ng Jollibee. Pwede ba yun? Before you can start investing or bago kayo makastart mag-invest sa stock market, kailangan mo ng isang middleman or ng intermediary na magli-link sa'yo sa mundo ng stock market. Diyan papasok si stockbrokers. Si stockbrokers, siya yung nag-e-execute ng purchase natin. Every time magba-buy and sell tayo sa stock market, si stockbroker yung nag-e-execute. What's more exciting today, because of our technology, most of the stockbroker company, gumagawa na sila ng mga online platform kung saan tayo mga investor directly makapag-trade na sa stock market. Kasi before, nung unang panahon, most likely parang investment lang talaga kung saan let's say you have 5,000 saka bibili ka ng isang share sa isang company, pupunta ka sa isang stockbroker, tapos bibigyan ka lang ng papel at yun na, hindi ka makapag trade, kumbaga hindi ka makapag
update kung ano na nangyari sa iyong stock or sa iyong investment. Whereas ngayon, may internet na, may online na, everyday makapag-trade ka actively sa stock market using the online platform of your stockbrokers. Marami ng stockbrokers dito sa Pilipinas. To name a few, merong First Metrosec ng Metrobank, BDO Nomura ng BDO, we have BPITrade.com ng BPI, we have COL Financial, PhilStocks at saka 2Trade Asia. At marami pang iba. Personally, I'm using COL Financial as my stockbroker. So, gagawa ako ng separate video. Tuturuan ko kayo kung paano mag-register at kung paano mag-apply ng account sa COL Financial. So, abangan nyo yan, video na yan. So, proceed tayo. Ngayon nalaman na natin kung paano mag-invest sa stock market. Ang tanong ngayon is, sino bang pwedeng mag-invest? Who can invest in stock market? Actually, anyone can invest in the stock market. Professional or not, everyone can invest and earn in the same battlefield as long as you have money to save and invest. So kahit sino, may trabaho o wala, mayaman or hindi, as long as you have the capability to save. Ang importante dito is marunong kang mag-save. So kahit sino pwedeng mag-invest sa stock market. Next is, kailan? When to invest in stock market? Ang sagot is, when you're ready. Kasi ang kailangan talaga dito is yung foundation ng iyong sarili kung saan willing kang mag-put up ng money or ng pera mo monthly or quarterly or kung kailan mo gustong mag-start mag-save. When you have money, you won't need for your basic needs. So, ang kailangan lang dito as advice ko lang, yung ilagay nyo sa stock market is yung pera na hindi nyo gagamitin for maybe 1 year, 2 years, or more. Kasi pang long term ang stock market. So if you have money, you have, let's say, gusto nyong mag-save for your retirement or your educational plan sa mga bata, then stock market is the place for you. But the early you start investing, the better. So para in the long run, marami kang aabangan na return. And how much to invest? Magkano ba ang kailangan i-invest dito sa stock market? 1 million, 2 million, 100,000? Actually, there's no minimum to get started. So walang minimum dito. But you likely need at least 5,000 to really get started, right? So kasi yung sinasabi nating broker kanina, every time mag-execute ka ng trade, let's say you buy a stock sa isang broker, may mga commission yon, yung may mga taxes. So if maliit lang yung i-invest mo, so baka lugi ka sa mga commission at saka sa taxes. So 5,000 is a okay amount
to start investing. And most broker in the Philippines, yan yung minimum na amount to open an account. So, paano ba tayo kumita dito sa stock market? How do we make money dito sa stock market? There are two ways para kumita dito sa stock market. First is price appreciation. Yung pag-increase or pag-appreciate ng price ng isang stock. So, pwede kang kumita doon. Second is yung dividends. So, you can be paid a dividend. So, yung mga company na bibilhin mo na share, tapos may mga company na mabibigay ng dividends annually. So, dun, kikita ka rin yun sa by means of dividends. Okay? So, let's get into details about price appreciation. So, ano ba itong price appreciation? For example, you have started an investment of 5,000 pesos. Saka, gusto mo nang bumili ng stock. So, let's say, nag-open ka na ng broker and na-approve nyo yung account mo, and yung first na company or stock na gusto mong bilhin is yung Jollibee. So, yung stock code ni Jollibee is GFC. Now, as of August 7, this is very recent, last week, closing price ni Jollibee or ni GFC is 134.20. So, price per share ni Jollibee is 134.20. Now, take note, ang bibili natin is share. So, at 134.20 per share, ilang share ang pwede nating bilhin sa ating kapital na 5,000. So, ang formula dyan is yung amount divided by the price per share. So, in this case, 5,000 divided by 134.20 price per share ni Jollibee. So, equals 37.25. So, meaning to say, pag may 5,000 pesos ka at gusto mong bilhin si Jollibee as of August 7, pwede kang makabili ng 37.25 share. So, most broker or maybe all broker nagra-round off yan into tens and hundreds and thousand, meaning ang pwede mong bilhin is 10, 20, 30, 40, 50, 100, 200, 300 or 1,000, 2,000 shares. So in that case, ang pwede mong bilhin is 30 share. Hindi ka pwede makabili ng 37.25 shares. So, dapat buo. So, let's say gusto mo talagang bumili ng Jollibee at 134.20 per share. So, ang mabibili mo na share is only 30 shares. Kasi 5,000 lang yung capital mo. So, let's say for example, nag-execute ka na ng trade. Bumili ka na sa stock broker mo. So, yung buy share mo is 30 and then yung market value is 4,026. So, yung nagamit na pera is only 4,026 kasi nga 30 shares lang ang nabili mo. So, yung remaining na 900 plus, so is set aside mo na yan while waiting na maka-add on ka ng capital para pambili mo ng another stocks or ma-i-add mo dito ni Jollibee in the future. Okay? Now,
let's say for example, after a month, so you have now, kumbaga, executed na yung share, hindi lang muna tayo magdi-discuss about yung commission ni broker. Kasi nga, every trade, every buy and sell, may commission na kinukuha si stockbroker. So, hindi lang muna natin yan i-include sa discussion natin. So, let's say ito lang. 30 shares ang nabili mo ni Jollibee. Na-execute siya August 7 at 134.20 per share. After a month, let's say, si Jollibee, naging 200 per share na siya by September 7, 2020. So, ipagpalagay na lang natin na mag 200 siya by September 7, 2020. So, anong mangyayari sa investment mo? So, yung share mo na 30 shares sa Jollibee ay magiging 6,000 na. Bakit? Because yung price per share ni Jollibee nag-appreciate siya from 134.20 naging 200 na siya. So, ang 30 shares mo na binili ni Jollibee naging 6,000 na. 30 shares multiplied by 200, that's the current price of Jollibee by September 7, 2020. For example lang yan. So, in this case, you have a gain of 1,974 or 49%. Yan yung price appreciation. Gets? Let's have another example. Let's say 5,000 yung starting capital, the same. Tapos si BDO naman ang gusto mong bilhin na stock. Yung stock code ni BDO is BDO. Yung price per share, take note that every stock or every company, iba-iba yung price per share. May mga company na medyo mahal na yung per share, may mga company naman na medyo mababa lang yung per share niya. So, I suggest if medyo maliit lang yung capital mo, humanap ka ng mga stocks or company na hindi pa gaano kamahal yung price per share para malaki yung share na mabili mo. Okay? So, dito sa BDO, yung stock code ni BDO is BDO. Now, as of August 7, this is very recent again, last week, ang price per share ni Jollibee is 89.90. So, i-compare mo ni Jollibee, mas mahal si Jollibee compare ni BDO. So, 89.90 lang per share ang price ni BDO. So, at 5,000, magkano or ilang share ang pwede mong bilhin ni BDO? So, ano yung formula? Yung amount divided by price per share. In this case, 5,000 divided by 89.90, the price per share of BDO. So, ang pwede mong mabili dito ni BDO at 5,000 capital is 55.61 share. So, again, i-round off natin yan. Ang amount or share na pwede mong mabili ni Jollibee is 50 shares. So, let's say, gusto mo talagang bumili ni BDO. I mean BDO. Okay? So, executed. Sige, gusto mong i-execute na. So, you buy BDO. Nag-execute ka na sa iyong stockbroker. So, yung 5,000 mo, nakabili ka ng 50 shares ni BDO. So, yung nagamit mo na pera is 4,495. Kasi nga, 50 shares lang ang nabili mo. So, yung remaining is again, nasa balance mo yan or nasa buying power mo,
sa portfolio mo, nakaset aside lang yan para gamitin mo yan sa another stock na bibilhin mo if may additional ka pa nga investment in the future. Okay, let's say by next month si BDO naging 100 per share siya next month. So anong mangyayari sa investment mo? Di ba may 50 shares ka ni BDO? So yung shares mo or yung market value mo naging 5,000 na. Bakit? Kasi nga nag-appreciate yung price per share ni BDO from 89.90 naging 100 siya. So yung 50 shares mo divided by the current price, so naging 5,000 siya. So sa example na ito, may gain ka na 505 or 11%. See? In just 1 month, if nag-appreciate ng price, yung price ng malaki, so malaki din ang expected na gain niyo dito sa stock market. Now, take note, hindi lahat ng oras ay nag-a-appreciate ng price. Nag-a-appreciate yung price. May depreciation din. So, may loss din dito sa stock market. Example sa binili natin kanina ni GFC or ni Jollibee. So, di ba nakabili tayo kanina ng yung 30 shares at 134.20 price per share. Sa example natin kanina, ipagpalagay natin na hindi naging 200 si Jollibee. Nag-depreciate yung price niya next month. Okay? Ilagay natin na nag-100 siya by September 7, which is possible sa stock market. Kasi nga, yung price ng mga companies, yung price per share is move up and down dito sa stock market. So, di natin malaman kung kailan siya pababa or kailan siya tataas. So, yung 30 shares mo ni Jollibee na binili, if by next month, mag 100 per share na lang, is magiging 3,000 na lang. So, in this example, you have lost 126 or negative 25%. Kasi nga, nag-depreciate yung price per share ni Jollibee. But, ang kagandahan dito is, kung long term yung goal nyo, in the long run, babalik din yung loss na yan. So, in this example, naglo-loss siya ng 1,026. But, hindi mo pa rin siya ipinagbili. So, hinayaan nyo lang dyan. Kasi nga, long-term investor ka. Gamitin mo yung money mo 5 years or 10 years. So, may possibility na yung loss na yan is babalik yan. Kasi nga, ang prices dito sa stock market, ups and down. But in the long run, it will really appreciate based on the market condition. Okay? Let's go to dividends. Example of dividends. Now, for example, di ba, nakabili ka ng 30, sa example natin kanina, nakabili ka ng 30 shares. Now, nag-declare si Jollibee na distribute siya ng cash dividend sa lahat ng bumili ng shares sa kanya.
So JFC will declare a cash dividend at 150 per share. So yung declaration ng mga company maybe sometimes it's annually, or may mga company na nagbibigay ng dividends yearly, may mga company din na hindi. So depende yan kasi sa performance ng kanilang company. Okay? So in this example, pagpalagay natin ang magbibigay ng dividend si Jollibee at 150 per share. So ilan ang matatanggap mo as an investor ni Jollibee with only 30 shares? So yung formula, yung share mo times the dividend amount. So in this case, 30 times 150, so may 45 pesos ka. Ay, ang liit. Kasi nga, maliit lang din yung share na binili mo. Di ba? 5,000 lang yung starting capital mo. So what if nabili mo na share dyan is already 1,000 share or 10,000 share, 100,000 share. So, mas malaki yung dividend na ma-receive mo. Okay? So, dividend of 45 pesos will be added to your account. Another example tayo. Let's say si BDO naman ang magdi-declare ng cash dividend at 1 peso per share. Di ba nakabili tayo ng 50 share kanina ng BDO? So, if si BDO mag-declare ng cash dividend at 1 peso per share at nakabili ka, of course, mai-enjoy mo yung dividend kasi nga, shareholder ka ng company. So, magkano ang matatanggap mo ng dividend? So, yung share mo times the dividend amount, yun yung ma-receive mo na dividend. So, in this case, 50 share times 1 peso, so you have 50 pesos dividend from BDO. Not bad. 50 pesos is 50 pesos. Kasi nga, if let's compare it to saving a bank, yung 5,000 mo, pag ilagay mo yan sa bank, monthly, yung interest niyan, maybe 1 peso, 2 pesos, kasi nga per annum yung computation. But dito sa stock, higher yield siya. Kasi nga, dito is higher yield with higher risk. So, kailangan nating i-master yung analysis dito sa stock if gusto mong mag-trade. Because in stock market, dalawa ang way of approach. Investing at saka trading. So, yan yung pag-usapan natin in the next video on how to choose a stock and how to effectively buy and sell. Kung paano ba malaman yung winning stock at kung paano ba malaman yung losing stock. So, kung anong klaseng investor ka ba? Anong klaseng approach mo? So, yun yung i-discuss natin in the next video. So, if may mga question po kayo, please leave a comment in the comment section at sasagutin ko sa aking makakaya. So, if you like this video, please click subscribe and hit the notification bell so that updated tayo sa mga videos natin na susunod. Until next time, salamat po.